Meron po tayo nilang official vlogger, YouTuber, at lahat po ng mga kanyang videos tonight ay makikita po sa kanyang YouTube at sa kanyang official page, The Waray TV. Si Honorable Sandy Balete, papanisan ta sa natin sa iyo mga mahusay sa Kulangin National High School, waray ibang magisimang Edwin Generals. God bless you. Mary Joy Basarte. Sa
This is Waray TV. Please subscribe. J.R. Pamilan, Papa Isata.